Sumali kayo ba? Sa laban sa buwan. Tapos sa training. Anong level? Okay. Basta yun ano, straight shots lang. Sabi ko ano, Ian, iwasan mo muna mag-flip shot. Nagkakit ko mag-flip shot kayo. Sabi ko naman yan. Sabi ko sa kanya, iwasan mo mag-flip shot. Oo, alam ko naman eh. Practice na lang kayo. Oo nga, kaya practice ko. Kasi nung first half, short serve ako sa'yo eh. Yung lumipan, sabi ko kaya, practice akong big serve kay Kuwait eh. Tama yan, practice. Yun lang naman eh. Yan, warm-up tayo sa tayo ko maglalaban. Tayo ko isang iyan. Yung ilang iyan. Yan, warm-up ko na. Dito warm-up. Anong tira mo? Napalo ko sa sarili ko.
Oo, gulat ako doon. Pinapanood ko ba? Gulat ako. Alam mo na. Kahit normal lang yun ang bilang pa. Pero alam mo, pag may risk talaga, pera, yung pag-level ka mo eh. Ikaw po bigay ng kanta eh.
Sabi yan. Kumain pa ng pa. Okay. Huwag ka mag-palpitation, baka may matay ka dyan. Lord. Uy, nalak ko yung racket. God. Manginas din pala eh. Meron pa eh. Alexis ba? Tayo na pala bro. Tayo na nga. Ay, ano kasi, sinabi ng SM, ito siya kasi gigilin. Minsan, they're really, hindi mo gabi. Sabi niya, pwede ba yung furniture? Pwede ba? Sabi niya kasi, kaya mo yung space ng isa. Ito yung space niya. So talagang doon lang kami. Kainin baby. Good! Okay tayo. Ay, okay. Hindi, ewan ko. Bahala naman mo.